Barangay Love Stories. Love Stories. Ang hindi pagtulong sa ibang tao minsan ay mas nagiging tulong pa para sa kanila. Lalo na kung buong buhay nila ang palaging inaasa nila sa iyo. Ikaw, kapuso, minsan ka na bang napagod na magbigay ng tulong sa mga taong importante sa buhay mo? Dear Papa Dudut, una sa lahat ay nais kong magpasalamat dahil sa libu-libong mga kabarangay nating nagpapadala ng sulat sa inyo ay napili ninyo ang sulat ko. Ako nga pala si Mia, 27 years old, taga Cavite ako pero sa Pasay ako nagtatrabaho bilang office clerk. Tatlo kaming magkakapatid, ako po ang bunso. Pero dahil maagang nag-asawa at bumuo ng pamilya ang kuya at ate ko ay ako na rin ang tumayong breadwinner sa pamilya. Ako lang kasi ang nakatapos sa aming magkakapatid ng pag-aaral at nagkaroon ng regular na trabaho. Si Ate Bria ay iniwanan pa ng kanyang asawa, kaya naman sa bahay pa rin siya nakatira kasama ang kanyang dalawang anak. Bumukod naman ng bahay si Kuya Timmy kasama ang asawa niya at 4 na anak, pero dahil wala siyang regular na trabaho, madalas din siyang nanghihiram ng pera sa akin. Ang papa ko naman, Papa Dudut, ay matanda na at minsan nang na heat stroke, kaya palaging nasa bahay na lang din. Papa Dudut, ang kwento na ibabahagi ko ngayong tanghali ay hindi lang tungkol sa pamilya ko dahil meron po akong boyfriend, si Gary. College pa lamang ay nanliligaw na siya sa akin. Sinagot ko siya noong araw din ng graduation namin. Mabait po si Gary, gwapo at sobrang understanding. Sa 4 na taon ng relasyon namin ay may ilang beses niya na rin akong niyaya na magpakasal, Papa Dudut. Lahat po yun ay tinanggihan ko dahil alam ko na hindi pa tapos ang responsibilidad ko sa pamilya ko. Pero nang sumunod na taon sa araw ng birthday ko kung saan ay naghanda siya ng isang surprise party kasama ng mga naging dati naming kaklase noong college, ay hindi ko na natanggihan pa ang pang-5 wedding proposal niya. Hindi dahil sa na-caught off guard lamang po ako, kung hindi dahil sa totoo lang, gusto ko nang simulan na bumuo ng sariling pamilya kasama si Gary. Sa wakas, na-solo din kita, love. Lagi mo rin naman akong nasosolo sa apartment kapag pumupunta ka. Ang ibig kong sabihin, na-solo kita makadate ngayon. Ang tagal na kaya nating hindi nakakalabas ng tayong dalawa lang. Ay, sa bagay. Ang dami ko kasing naging gastusin sa bahay. Alam mo na, wala na naman kasing trabaho ang ate ko eh. Kailan pa? Bakit parang ang bilis naman niya mag-end of contract? 2 weeks ago pa. Hindi ko nga rin maintindihan kung bakit parang ang hirap sa kanila ni kuya na makakuha ng regular na trabaho. Buti na lang nga kahit papano. May trabaho ngayon si Kuya Timmy. Eh naku kung hindi. Sabay pa sila nga asa sa akin ni Ate Bria. Pero mabuti at naisipan na ulit maghanap ng trabaho ng kuya mo. Sinabi mo pa. Kung hindi pa siya munti ka ng layasan ng asawa niya, hindi pa talaga siya kikilos. Alam mo, kung anong sipag at diskarte mo sa buhay, sobrang kabaliktaran naman ng mga kapatid mo. Ay, oo nga eh. Ewan ko ba kung talagang swerte lang ba ako na regular kagad ako sa first job ko kaya hindi ako masyadong nahihirapan? O talagang malas lang sila sa trabaho na ina-applyan nila? Ang sabihin mo, kung tinapos muna nilang pag-aaral nila kagaya ng ginawa mo bago nag-asawa at gumawa ng pamilya, hindi sila mahihirapan na humanap ng maayos na trabaho. Sa bagay, yun din naman kasi ang palaging sinasabi ni Papa kapag sinisermonan niya ang mga kapatid ko. Kung hindi sila nag-asawa kagad o nag-anak, edi sana kahit paano magangang buhay namin ngayon. Ay,
Hindi rin sana nabawi ng bangko yung bahay na matagal nang hinuhulugan ni Papa nung nakakapag-tricycle pa siya. Masyado na malungkot ang topic natin. Iba na lang pag-usapan natin. Date nating dalawa to eh. Pero parang magkasama tayo sa bahay nyo. Pag-usapan na lang natin yung tungkol sa ating dalawa. Ano namang pag-uusapan natin tungkol sa atin? Yung date ng kasal natin. Hindi pa kasi natin napaplano yon. Pwede naman na siguro nating simulang pag-usapan ngayon. Sina Mami kasi kapag tumatawag sa bahay, medyo napapadalas ang pagtatanong kung kailan raw ba talaga tayo magpapakasal at gagawa ng sarili nating pamilya. Pero hindi ko rin naman sila masisi. Kasi syempre, bukod sa nasa tamang edad na tayo, ako lang yung inaasahan nila na makakapagbigay ng apo sa kanila. Okay ka lang? Ha? Oo naman. Hindi ka na kasi nakapagsalita dyan eh. Hindi naman kita pinipressure eh. At mas lalong hindi kita pipilitin kung ayaw mo pa talaga magpakasal sa akin. Hindi naman sa ayaw pa kitang pakasalan. Siguro, hindi pa lang ako masyadong ready kasi, di ba nga, alam mo naman ang responsibility ko sa pamilya ko, di ba? Hindi naman kasi ibig sabihin na porke bubuo na tayo ng sarili nating pamilya, puputulin mo na ang responsibilidad mo sa kanila. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Naiintindihan kita sa kang sitwasyon mo. Hindi naman sa nagiging selfish ako pero ang sa akin lang, sana minsan isipin mo rin yung tayong dalawa. Minsan nagigilty na rin ako sa pagiging sobrang understanding ni Gary sa sitwasyon ko. Pakiramdam ko kasi Papa Dudut ay natitake advantage ko yung pagmamahal niya sa akin at pagiging boyfriend ko. May point din naman kasi lahat ng sinabi niya. Kung tinapos lang sana ng mga kapatid ko ang pag-aaral nila, 3 sana kaming nagtutulungan ngayon para sa pamilya. Sa totoo lang, ako na rin kasi halos ang nagpapaaral sa 2 anak ni Ate Bria pati na rin sa panganay ni Kuya Timmy na nasa high school. Nakabukod nga ako ng apartment sa Pasay para malapit sa trabaho pero 2 beses sa isang linggo kung umuwi ako sa amin para lamang masigurado na may pera pa sila o pangkain sa bahay. Ilang beses na rin naming pinagtalunan ni Gary ang tungkol sa pagsuporta ko sa pamilya ko. Hindi naman sa ayaw niya sa ginagawa ko pero huwag ko naman daw sobrahan. Magtira naman daw ako ng para sa sarili ko o para sa aming dalawa. Naiintindihan ko siya kapag sinasabi niya yon, Papa Dudut, kasi alam ko na iniisip lamang naman niya ang magiging buhay naming dalawa sa hinaharap bilang isang pamilya. Sandali lang! Sino ba tong kumakatok sa apartment ko ng ganito kaaga? Oh, Kuya Timmy, ikaw pala. Alika, pasok ka kuya. May inaasikaso ka ba dito sa Maynila kaya napadpad ka dito sa apartment ko? Hindi. Ano kasi, ang totoo, sinadya talaga kita dito. Ha? Bakit? May nangyari ba sa bahay kaya ka napasugod dito? Wala. Ayos lang sila papa sa bahay. Mabuti naman. Kala ko naman sila ang dahilan kung bakit mo ko biglang pinuntahan dito. Pero ano nga ba yung kailangan mo kuya? Ano kasi Mia mangungutang sana ako sa'yo. Ha? Para saan? Di ba may trabaho ka na? Oo, pero natanggal kasi ako Ano? Bakit? Kailan pa? Nung 1 linggo lang. Nadamay kasi ako dun sa mga sinumbong na nandadaya ng overtime sa time card nila. May isa kasing nahuli, sinumbong lahat ng mga kakilala niyang gumagawa nun. Bakit mo naman kasi ginawa yun? Siyempre sayang din naman yun, Mia. Dagdag sa sweldo yun Kung nag-overtime ka na lang talaga at hindi ka na sana nandaya, di sana may trabaho ka pa hanggang ngayon. Ano ba, wag mo na akong sermonan. Nangyari ni. Ay, alam ba to ng asawa mo? Hindi pa nga Kaya nga nandito ako para mangutang, Mia. Bukas kasi yung schedule ng sweldo namin. Ayoko pa sanang malaman niya na wala na akong trabaho. Bakit kasi hindi mo na lang sabihin sa kanya ang totoo? Mia, ayoko kasing magalit siya Magagalit
galit talaga yon kasi nga ang ayos na ng trabaho mo dun sa factory tapos biglang ganyan pa. Alam mo naman yung nangyari dati, di ba? Muntik na siyang makipaghiwalay sa akin, Mia. Muntik niya na akong iwanan. Kasalanan mo rin naman kasi yon dahil ang tagal nang nagtatrabaho ng asawa mo para sa inyo. Hindi ko naman tinatanggi yun. Kaya nga gusto kong bumawi, Mia. Please naman pautangin mo na ako. Ibabalik ko rin naman kapag nakahanap na ako ng trabaho eh. Ay, kuya. Next week pa kasi yung sweldo ko eh. Yung pera ko dito, pambayad lang ng apartment. Kung sabihin mo na lang kaya sa asawa mo yung totoo. Ayoko, hindi pwede yung ganun. Malalaman at malalaman din naman niya yun eh. Bakit hindi mo pa ngayon ipaalam? Hindi mo kasi naiintindihan, Mia. Ayokong sabihin sa kanya kasi baka makasama sa magiging baby namin kapag nag-away ulit kami. Ano? Magkakaanak na ulit kayo? Oo, 3 buwan na siyang buntis. Kaya Mia, please, kahit para sa magiging baby na lang namin ang isipin mo, hindi na para sa akin. Pahiramin mo na ako ng pera kahit ngayon lang. Hindi ko na rin natiis na hindi pahiramin ng pera ang kuya ko nang malaman ko na ipinagbubuntis ng asawa niya ang magiging ika-4 na anak nila. Magkahalong awa at inis ang naramdaman ko pagkatapos kong iabot ang pera sa kanya, Papa Dudut. Ang nasa isip ko ngayon pa nga lang na 3 pa lang ang anak niya ay hirap na silang mag-asawa. Paano pa kaya kapag nadagdagan pa? Kagaya nga ng inaasahan ko ay hindi kaagad nakahanap ng trabaho si Kuya Timmy. Naulit ang panghihiram niya ng pera nang maging komplikado ang pagbubuntis ng asawa niya. Sinabayan din niyo ng panghihiram ng pera sa akin ng isa ko pang kapatid para sa pag-a-apply niya raw sa trabaho. At dahil wala naman talaga akong masyadong sariling ipon, ang ipon na pera para sa kasal namin ni Gary ang madalas na nagagastos ko, Papa Dudut. Bumabawi na lamang ako ng overtime sa trabaho para mapalitan yon. Hindi rin kasi kagad nababayaran ng mga kapatid ko ang inutang nila sa akin at madalas nababaon na sa limot ang mga utang na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pag-aalaga ko sa pamilya ko ay nakakalimutan ko na rin ang sarili ko, Papa Dudut. Pati na ang plano naming pagpapakasal ni Gary ay parabang nawawala na sa sariling plano ko na sobra niyang kinakatampo sa akin. Masyado na akong nagfo-focus noon sa pamilya ko. Ibinibigay ko ang lahat ng gusto at kailangan nila at naisip ko na paano naman ako. Palagi na lang ba talaga na sila ang uunahin ko? Ayoko rin naman na mawala ang lalaking mahal ko at sigurado ako na mahal ako ni Gary at ilang beses ko na yung napatunayan dahil sa sobrang haba ng pasensya niya sa akin. Pero lahat naman siguro ay may hangganan, Papa Dudut. Lahat ay pwedeng mapagod at ayokong dumating ang panahon na sa akin naman mapagod ang boyfriend ko. Papa Dudut, pumayag na rin po ako na ipaalam kay Papa ang plano namin ni Gary na magpakasal. Gusto ko na rin simulan ang totoong plano ng kasal, hindi para takasan ang responsibilidad ko sa pamilya ko, kung hindi syempre para ibigay sa sarili ko ang totoong kaligayahan na alam ko namang deserve ko na rin. Kaya nang umuwi ako ng Cavite ay isinama ko si Gary at sa bahay kami nag-dinner kasabay ni na Papa at ni Ate Bria. Ate, di ba sabi mo nag-a-apply ka nung 1 linggo dyan sa malapit sa mall? Natanggap ka na ba doon? Hindi ako natanggap eh. Tapos na raw kasi ang hiring nila. Hala, sayang naman. Kaya nga eh, hindi pa ako umabot. Pero nag-iwan naman ako ng resume sa kanila. Bakit kasi hindi ka nalang mag-call center? Di ba mas malaki ang sweldo doon? Papa, alam niya naman po na hindi ako magaling mag-English, hindi kagaya ni Mia. Nakailang apply na rin naman ako doon pero lagi lang akong bumabagsak. Ang sabihin mo, hindi ka kasi nag-aral ng mabuti. Pareho kayo ng kuya mo. Sinayang lang ang paghihirap ko sa trabaho. Papa, wala naman dito si kuya. Huwag na po natin siyang pag-usapan. Ay, kung bakit kasi magpapabuntis ka na lang sa adik pa?
Buti na lang nakulong na talaga ang hayop na yon. Kaya ikaw, Mia, huwag ka muna magpapakasal hanggat hindi pa gumiginawa ang buhay natin, ha? Papa, ang totoo po, napag-usapan na po namin ni Gary na sisimulan na po naming planuhin ang kasal naming dalawa. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Oo nga, Mia. Bakit parang biglaan? Buntis ka ba? Hindi ate. Bale, pagpaplanuhan pa lang naman po namin ni Mian lahat. Siguro po sa susunod na taon pa naman po yung kasal. Pero bakit para pabigla-bigla naman yata? Hindi naman pala buntis si Mia. Hindi naman po to biglaan. Gusto lang po namin na habang sinisimulan namin ang mga plano, alam niyo na po ni na ate. May magagawa pa ba ako? May mga sariling isip at pera na kayo. Pero sana, Mia, huwag mo pa rin kakalimutan ang responsibilidad mo sa bahay na to. Alam mo naman itong ate mo, hindi maaasahan. Paggastos pa nga lang sa dalawang anak niya sa'yo pa umaasa. Paano pang panggastos dito sa bahay? Huwag po kayong mag-alala, Tito. Kung kukuha man po kami ng bahay, syempre sa malapit lang po dito para hindi po mahirapan si Mia na puntahan kayo. Bakit bubukod pa kayo? Di ba wala naman ang mga magulang mo dito sa Pilipinas? Bakit ilalayo mo pa tong anak ko sa akin? Hindi naman po sa ganun, Tito. Kaya nga po sa malapit lang po kami kukuha ng bahay. Papa, syempre, lagi ko naman po kayong pupuntahan dito. Kung gusto niyo nga po, araw-araw pa bago ko pumasok sa trabaho Kung gusto mo ng takasan ng responsibilidad mo, sabihin mo na sa akin na mas maaga para na paghahandaan ko. Hindi yung idadaan mo pa sa pakasal-kasal na yan. Tik na. Alam mo namang, ikaw na lang inaasahan ko Tapos gagayahin mo pa tong ate mo. Kayo talaga magkakapatid. Pare-pareho kayong mga walang utang na loob. Papa Dudut, nasaktan po ako sa sinabi ni Papa. At hindi ko naman talaga tinatakasan ng responsibilidad ko at gusto ko lang na simulan na ang plano ng pagbuo namin ni Gary ng sariling pamilya. Hindi ko alam kung bakit iba ang dating kay Papa sa gusto namin gawin ni Gary. Pagkatapos ng dinner ay nagpaalam si Gary na magpapahangin lamang sa labas ng bahay. Ramdam ko na nagpipigil na rin siya ng inis dahil sa mga inasal ni na Papa at Ate Bria. Kahit naman ako ay ganun din. Lalo na sa paulit-ulit na pagpapaalala sa akin ni Papa tungkol sa responsibilidad ko sa pamilya at sa utang na loob ko sa kanya bilang tatay ko. Mabuti na lang talaga at sobrang understanding ng boyfriend ko at naiintindihan niya ako at ang sitwasyon ko sa pamilya ko. Pero tama si Gary. Habang maaga ay kailangan ko na silang sanayin na hindi ako po pwedeng asahan sa lahat ng oras. Kailangan ay sanayin ko na ang sarili ko na tiisin sila para matuto silang tumayo sa sarili nilang mga paa. At ipaparealize sa kanila na karapatan ko rin ang magkaroon ng sariling buhay. Buti na lang hindi traffic Nakauwi ako kagad ng maaga. Saan yung susi ko? Mia? Oh, kuya. Ikaw pala. Anong ginagawa mo dito sa labas ng apartment ko? Hinihintay ka makauwi galing trabaho. Ganun ba? O halika, pasok ka muna. Malamig dito sa labas. Wag na. Hindi na. Ayos lang ako dito. Sigurado ka? Para naman may pagtimpla kita ng kape. Hindi na, salamat. Hindi na rin naman ako magtatagal Mia, alam mo namang wala pa rin akong trabaho, di ba? Ano kasi? Ay, pumunta ka na naman dito para manghiram ng pera. Oo sana. Alam na ba ng asawa mo na wala ka ng trabaho? Sinabi mo na ba sa kanya yung totoo? Hindi pa rin Kailan ba balak ipaalam sa kanya? Kapag nakahanap na ako ng trabaho, ipapaalam ko agad sa kanya. Araw-araw naman akong umaalis ng bahay para mag-apply kung saan-saan Bakit kasi hindi mo na lang sabihin sa kanya yung totoo Maiintindihan ka naman niya. Ayoko nga kasing makasama yun sa kalagayan niya ngayon, Mia. Pero kuya, hindi naman pwede na sa tuwing mauubos ang pera na pinapahiram ko sa'yo para sa budget ninyo sa bahay, pupuntahan mo ko dito para umutang. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Wala na akong masyadong ipon. Lalo na't pasukan na ng mga bata sa school.
Ay, hindi naman to tungkol dun eh. Hindi ako nangungutang sa'yo ng pang-budget sa bahay. Dinugo kasi yung asawa ko kahapon at nalaman namin na may komplikasyon siya sa pagbubuntis. Hala, ano nangyari? Ano raw dahilan ng komplikasyon niya? Hindi pa nga namin alam eh. Kaya nga nangungutang ako sa'yo ngayon kasi gusto ko siyang ipa-check up sa espesyalista. Sigurado kasi ako na pagdating namin doon maraming test ang gagawin sa kanya. Maraming gastos, Mia. Alam ko naman na marami na akong utang sa'yo eh, pero please naman oh. Sana wag mo akong tanggihan ngayon, please. Kailangan ko talaga ng pera eh. Kailangan ka namin ng asawa ko. Ang sabi ko noon ay sisimulan ko ng tiisin ang pamilya ko. Sasanayin ko na ang sarili ko na hindi sila pinagbibigyan sa pangangailangan nila. Sasanayin ko na sila na hindi ako palaging nandito para sa kanila. Pero mahirap pala talagang gawin yon, lalo na kapag nakasanayan ko ng tumulong kahit na wala na akong maibigay at matira sa sarili ko. 2 araw lang pagkatapos manghiram ng pera ni Kuya Timmy ay bumalik siya sa apartment para manghiram muli. Marami kasing nireseta ang doktor para sa asawa niya at masyadong mahal ang mga gamot. Pero sinabi naman niya sa akin na alam na ng asawa niya na ako ang gumagastos sa kanila dahil wala na siyang trabaho. At dahil masyadong mahal ang mga gamot na kailangang bilhin ay nagsimula ako ng magastos ang ipon namin ni Gary na dapat ay para sa kasal namin. Marami pa kasing test na ginawa sa asawa ng kuya ko. Marami ring dumagdag na mas mahal na gamot. At hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakahanap ng trabaho si Kuya Timmy. Alam kong may pangako na ako kay Gary at sa sarili ko na kailangan ko silang turuang dumiskarte sa buhay. Kailangan kong tiisin na hindi sila tulungan pagdating sa pera. Pero hindi ko pala kaya, lalo na kapag alam kong naiipit na sila sa mahirap na sitwasyon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, malaki-laki na rin ang nabawas ko sa ipon namin ni Gary. Ako na rin kasi halos lahat ang naglalabas ng pera para sa pagpa-follow up check-up at mga gamot ng asawa ni Kuya Timmy. Tinago ko yon sa boyfriend kong si Gary dahil alam ko na pag-aawayan namin ang lahat. Pero nalaman niya rin nang magastos ko ang pang down payment para sa reservation ng restaurant kung saan ay plano namin ganapin ang reception ng kasal namin. Hindi tuloy namin na-avail ang 50% discount promo ng restaurant dahil hindi kami umabot sa deadline ng bayaran. Sobra naming pinagawayan yun ni Gary. Alam kong hindi lang dahil sa nasayang ang discount ang kinakagalit niya, kung hindi ang muli kong pagtulong sa kuya ko. Paano raw ba sila matututo na dumiskarte o tulungan ang mga sarili nila kung palagi ako nagbibigay sa kanila? Hanggang sa sinabi niya sa akin na i-postpone na lamang ang plano naming pagpapakasal. Hindi niya raw ako pinapipili sa kanila ng pamilya ko pero sana raw ay alamin ko raw muna kung ano at sino ang priority ko. Sobra akong nasaktan sa mga nangyari, Papa Dudut. Pakiramdam ko kasi ay bigla na lamang akong nakaramdam ng matinding pagod, physically and mentally. Kaya nag-file ako ng 1 linggong leave sa trabaho at nagbakasyong mag-isa. Hindi ako umuwi ng 1 linggo sa bahay para makapag-isip ako ng maayos. Hindi ko rin sinasagot ang mga text o tawag ni na Papa. Wala akong kinakausap sino man sa pamilya ko at pagkatapos ng bakasyon ko ay nag-decide na akong umuwi sa bahay namin. Mano po, Pa? Mabuti naman na tumuwi ka na. Aba, 1 linggo ka rin hindi nagparamdam dito sa bahay ah. Oo nga, Mia. Hindi ka sumasagot sa mga text o tawag ko. Saan ka ba talaga pumunta at hindi mo sinasagot kahit text man lang ng ate mo? Wala ka rin naman daw sa trabaho pati na sa apartment. Nagbakasyon lang po. Wala rin naman po kasing signal dun sa pinuntahan ko. Bakit hindi mo man lang sinabi?
Sana naisama mo man lang yung 2 bata. Wala pa naman silang pasok sa eskwela nung Teacher's Day. Hoy, yung bill nga pala ng tubig at kuryente, nasa ibabaw ng rep ha. Kailan ba ang balik mo sa trabaho? Dalhin mo na lang din yan doon para mabayaran mo. Saka, ubus na rin pala tong ginrocery mo dito na pagkain sa bahay. Di ka man lang kasi nag-iwan ng kahit konting pera bago ka pumunta sa bakasyon-bakasyon na yan. Hindi na po ba talaga ako pwedeng umuwi dito? Nang hindi niyo ako hinihingian ng kahit na ano? Ano sabi mo? Lagi na lang po ba talagang ganito? Mia, ano bang pinupunto mo? Bakit hindi mo na lang ako diretsuhin? Yung tono ng pagsasalita mo, ayusin mo ah. Nakapagbakasyon ka lang kung saan. Kung ano-ano na yung sinasabi mo. Paulit-ulit na lang po kasi. Sa tuwing uuwi ako dito sa bahay, ang gagawin ko lang, kukunin yung mga bills na kailangan bayaran, mag-aabot ng pera ng panggastos sa inyo. Sa apartment naman, si Kuya Timmy pupunta sa akin doon para mangutang nang hindi rin babayaran. Tapos araw-araw, linggo-linggo. Ganito na lang ang routine ko sa bahay na to. At sa buhay ninyo. Sinabi ko naman sa'yo na naghahanap na ako ng trabaho, di ba? Isa hindi ako kasing swerte mo eh. Malas ako sa trabaho. Malas ka lang ba o sadyang hindi mo lang talaga sineseryoso ang paghahanap? Dahil alam mo na may kapatid ka na aasahan para sa mga anak mo. At saka bakit hindi mo kontakin yung magulang ng tatay ng mga anak mo? Bakit kailangan mong akuin lahat ng responsibilidad mo sa 2 bata at iasa sa akin? Napapagod ka na ba sa amin ng pamilya mo? Kung oo, di umalis ka na ngayon di sa harap ko. Wala kang utang na loob. Papa! Mahal ko po kayo pero bawal na po ba ako mapagod? Bawal na po ba akong magreklamo o magsalita sa bahay na to? Ano po ba talagang papel ko dito sa bahay na to, ha? Anak niyo ba ako? O bangko ng buhay ninyo at ang mga kapatid ko? Kasi hindi pwedeng habang buhay na lang na nakaasa kayong lahat sa akin! This time, Papa Dudut, ay seryoso na ako sa desisyon ko na piliin na ang sarili ko. Ilang beses pa ring lumapit sa akin si Kuya Timmy para mangutang pero isang beses ko na lamang siya pinahiram ng pera at sinabi ko na huli na muna yon. Wala nang natira sa akin kaya wala na akong mapapahiram pa sa kanya. Sa bahay naman ay binigyan ko ng sapat na pera si Ate Bria na pang-a-apply niya ulit or gagamitin niya sa pag-a-apply. Sinabi ko na kailangan niya yung tipirin dahil kapag hindi pa rin siya nakahanap ng trabaho, sa iba na lamang siya mangutang para sa gagamitin niyang pera. Sinabi ko rin na kung hindi pa talaga siya makahanap ng trabaho ay kontakin na niya na lamang ang magulang ng dati niyang kinakasama para hinga ng suporta sa mga anak niya. Ako pa rin ang nagbabayad ng mga bills sa bahay at bumibili ng maintenance na gamot ni Papa. Pero pinaalam ko sa kanya ang plano ko na pagpapatayo ng tindahan para kahit papaano ay may pagkakakitaan siya ng pera habang nasa bahay. Seryoso na ako sa ginagawa kong pagdidisiplina sa pamilya ko pagdating sa pera, Papa Dudut. Baka nga kasi tama si Gary sa sinasabi niya sa akin. Mas matutulungan ko sila kung hindi ko na sila tutulungan pa para matuto silang tumayo sa sarili nilang mga paa at hindi palaging umasa sa akin. Ngayon ay isang bagay na lamang ang gusto kong ayusin ang relasyon at napospone na plano naming pagpapakasal ni Gary. Sa ilang linggo na pagko-call off namin ay hindi niya sinasagot ang mga text o tawag ko. Naiintindihan ko naman yon dahil alam kong napagod lang talaga siya sa sitwasyon namin, Papa Dudut. Kaya ako dapat ang gumawa ng paraan para magkaayos kaming dalawa. Alam ko kapag ganitong oras, dito nakatambay si Gary sa coffee shop eh. Sana nandito siya. Ayun, nakita ko na siya. Huh? Teka lang. Sino yung babaeng kasama niya? Bakit parang ang sweet nila? Tsaka bakit naghahalikan sila? Mga walang niya kayo! Sandali lang, nagkakamali ka! Tumahimik ka dyan, malandi ka! Mia, tama na! Tigilan mo na si Lexi! At ikaw, kaya mo pala kinansel yung kasal natin dahil may ibang girlfriend ka na! Excuse me? Hindi niya ako girlfriend. Hayaan mo kasi munang mag-explain ng boyfriend mo bago ka mag-eskandalo dyan. Tumahimik ka, malandi ka!
Aba, matapang pala tong girlfriend mo, Gary eh. Buti na lang nasa labas tayo ng coffee shop. Kung hindi, nakakahiya. Lexi, sorry but please. Iwanan mo na muna kami. Whatever, magsama kayong dalawa. Bakit sa kanya ka pa nagsusorry? Sabihin mo nga sa akin. Siya ba yung ipinalit mo sa akin? Pwede ba, Mia? Hindi ko nga siya girlfriend. At mas lalong hindi kita pinagpalit sa kanya. Eh bakit kayo nag-aalikan? So ano pala kayo? Friends with benefits? Parang ganun na nga. Walang iya ka talaga! I'm sorry. Hindi ko naman gusto na lokohin ka pero tatapusin na talaga namin kung ano man yung meron kaming dalawa. Ikaw naman kasi talagang mahal ko at alam ni Lexi yun. So dapat pala matuwa pa ako. Gary, binigay ko naman lahat ng gusto mo, di ba? Pero bakit kailangan mo pang mambabae? Pinili kita kaysa sa pamilya ko pero bakit kailangan mo pang gawin to? Pinili kita, Gary! Naiintindihan mo ba yon? Pinili kita! Teka lang. Anong ibig mong sabihin? Nag-usap kami ni Papa at ng mga kapatid ko. Ang sabi ko pagod na ako sa kanila. Na oras na para piliin ko naman yung sarili ko. Napiliin kita. Kaya nga nandito ako ngayon eh. Dahil gusto kong ayusin na natin yung relasyon natin. Mia, sorry talaga. Talaga napagod lang ako. Okay lang naman sa akin na maging second option mo ako pero sana kasi maramdaman ko man lang na kahit konti, pwede mo ako maging priority sa buhay mo. Bakit ako? Sa tingin mo ba, hindi ako napapagod? Sa'yo? Sa papa ko? Sa mga kapatid ko? Gary, ikaw na lang yung kakampi ko eh. Kasi akala ko kaya mo kong intindihin hanggang sa huli. Nung umalis ka ng apartment, binigyan kita ng time para mapag-isa. Sinunod ko yung sinabi mo na pag-isipan ko yung mga nangyayari sa ating dalawa. Kaya nga handa na ako i-give up ang family ko para sa'yo eh. Tapos, ito lang pala yung makikita ko. Hindi ko naman tinatanggi na nagkamali ako. Pero hindi ibig sabihin na hindi na kita mahal. Ikaw lang ang gusto ko makasama sa habang buhay. Kaya nga inako ko na yung ibang responsibilidad mo. So sinusumbat mo na sa akin lahat ng ginawa mo para sa pamilya ko? Hindi naman, pero sana pakinggan mo yung side ko na hindi ko ginustong mambabae. Ang kailangan ko lang talaga yung tao na handang makinig sa lahat ng bigat na dinadala ko. Kasi hindi ko naman pwedeng sabihin sa'yo lahat eh. Kasi alam ko na nahihirapan ka na rin sa pamilya mo. Dadagdag pa ba ako? Kaya tumikim ka na lang ng iba, ganon? Alam mo, Gary, tama na. Wala nang pupuntahan tong usapan na to eh. Tapusin na lang natin ang lahat ng to. Papa Dudut, hindi ko na muli pang kinausap si Gary. Ilang beses niya akong pinuntahan sa apartment pero hindi ako lumalabas kapag alam kong nandun siya. Nagpalit na rin po ako ng cellphone number at nag-deactivate ng mga social media accounts ko. Hindi ko lang kasi maintindihan kung bakit at paano niya yon nagawa sa akin. Oo, nag-decide kaming i-postpone muna ang kasal dahil gusto niyang alamin ko muna ang priority ko sa buhay. Ginawa ko yon, Papa Dudut, at siyang pinili ko. Kaya nga sinimulan ko ng tiisin ang pamilya ko para sa kanya. Para malaman niya na sa pagkakataon na ito ay relasyon naming dalawa ang pinipili ko. Pero nagkamali pala ako. Sandali lang kaming nag-cool off para ayusin ko ang sarili at ang pamilya ko pero nagpadala kaagad siya sa tukso. At kahit na ilang beses niyang ipaliwanag sa akin na wala silang naging relasyon ng office mate niyang si Lexi ay gumawa pa rin siya ng kasalanan. Niloko niya pa rin ako at hindi ko alam kung kaya ko bang patawarin at kalimutan ang kasalanan niya pagkatapos ko siyang piliin kesa sa pamilya ko. Tinuloy-tuloy ko naman ang ginagawa kong pagbabawas ng tulong kina Papa. Nakikita ko ang magandang naging epekto noon sa kanila, Papa Dudut. Nakahanap ng trabaho ang dalawang kapatid ko at si Papa naman ay inaasikasong mabuti ang pinuhunanan kong tindahan para sa kanya. Mas nakatulong talaga ang ginawa ko para matuto silang dumiskarte sa buhay at tulungan ang mga sarili nila.
Hindi ko naman kinakalimutan ang responsibilidad ko sa pamilya ko na maaga kong inako at ginampanan. Pero alam ko na sa edad namin dapat ay matutunan na naming tumayo sa sarili naming mga paa at gampanan ang kanya-kanyang responsibilidad. Dahil hindi pwede na habang buhay ay iasa nila sa akin ang lahat ng pangangailangan nila. At sana kapag dumating na ang araw na ako naman ang may sarili ng pamilya ay magawa ko rin silang asahan sa anumang bagay o tulong na kailangan ko. Kagaya ng naibigay ko sa kanila sa napakahabang panahon. Papa Dudut, muli ako nagpapasalamat sa pagbasa ninyo ng sulat ko na ito at sana ay nakapag-iwan po ng inspirasyon ang kwento ng buhay ko lalo na sa mga kagaya ko na maagang naging breadwinner ng pamilya. Hindi naman kasi talaga masama ang tumulong. Sumasama lamang kapag sumusobra na ang ibinibigay natin sa kanila. Dapat alam natin kung paano at kailan magtitira ng para. Minsan kasi ay nakakalimutan na natin na kailangan din nating mahalin ang mga sarili natin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. God bless and more power sa inyong lahat na mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay, Mia. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Barangay Love Stories. Lahat tayo ay ayaw sa mga taong buwisit sa buhay natin. Pero minsan taglay na pala natin yung ugali na kinakabwisita natin sa iba. Ikaw kapuso, ano-ano ang mga nakakainis mong ugali na pilit mo nang binabago? Dear Papa Dudut, hello po sa inyo at sa ating mga kabarangay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Nadia. 29 years old at nagtatrabaho bilang sales representative sa kasalukuyan. Work from home po kami lalo nitong nag-quarantine. At aaminin ko na medyo naninibago talaga ako. Once na magbalik na nga kami sa opisina ay siguradong maninibago po ako. Pero alam ko nakakayanin ko naman at the end of the day. Papa Dudut, kay Jelly ko po nalaman na best friend ko ang tungkol sa programa ninyo na Barangay Love Stories. Hilig po kasi talaga niya ang makinig ng drama sa radyo. Nung una wala talaga akong interes kasi wala naman akong love life. Akala ko po kasi tungkol lamang sa pag-ibig ang topic ninyo pero noong minsan akong nakapakinig ng isang kwento tungkol sa buhay at sariling pagbabago ay na-inspire po akong sumulat, Papa Dudut. Hindi po ako perpekto at marami na rin po akong pagkakamali na nagawa sa buhay ko. Isa na nga po doon yung ugali ko na kung tawagin ng iba ay pagiging prima donna o paimportanteng tao. Bida-bida at feeling magaling. Hindi rin po ako humble noong araw kaya maraming tao ang talaga namang naiinis sa akin, Papa Dudut. Thankful na lamang po talaga ako dahil hindi po ako iniwan ni Jelly, lalo na noong nakipag-break sa akin ng first boyfriend kong si Nixon. Truth be told, malaking dahilan po noon ay ang pagiging toksikong tao. Nadya naman. Hindi ka man lang ba muna makikinig? Ano ba kasing problema mo, Jelly? Kanina ka pa stress na stress dyan, samantalang nakuha naman natin yung deal dun sa client natin na nadaan sa konting kindat at pa-sexy. Ano ba kasing nangyari sa'yo? Bakit late ka? Usapan natin 1 hour ahead para naman makapag-ready pa tayo. O bakit? Matagal na rin naman nating pinaghandaan ang meeting na yon, di ba?
Ilang araw din tayong nag-overtime para sa presentation natin. Oo nga pero... Pero para pa rin kayong baguhan umasta. At palagi pa rin nanginginig yung tuhod nyo kapag kausap nyo na yung mga client natin. Ano ba naman yan? Paano natin mabebenta ang serbisyo at produkto ng kumpanya natin kung pati yung simpleng presentation para kayong nasa high school kung kabahan? Sobra ka namang magsalita, Nadja. Totoo naman Aminin na nating pare-pareho kayong mahihina ang loob. Akong ginagawa niyong spokesperson palagi kaya nasasanay kayong ganyan. Walang asenso sa posisyon nyo. Kaya napapaisip tuloy ako Kung magiging katulad nyo lang ang mga member ko, baka magreklamo na ako niyan sa management. Bakit ba kasi sila nag-hire ng mga taong hindi naman qualified sa position nila Uy, hindi na natin kailangan umabot sa ganung point. Sa susunod kasi, bago mo ako sitahin, isipin mo muna ng 1,000 beses kung tama ba ang gagawin mo kasi sa huli, ikaw din ang mapapahiya. Alam mo, Jelly, kasasama mo sa mga pulpul natin ka-opisina, nagiging katulad ka na rin nila mag-isip. Ano kung bakit may bago tayong kliyente ngayon? So, ibig sabihin, kumpara sa inyo, mas malaki pa rin ang nagawa ko. Kaya sige, sabihin mo, ano pang problema niyo sa akin? Teka, huhulaan ko. Naiinggit kayo sa akin, no? Ano ka mo? Saan naman ang galing yan, Nadja? Dahil mas pinatunayan ko lang na magaling talaga ako, na deserving ako sa posisyon ko at wala kayong karapatang magalit o mag-inarte sa narating ko dahil pinaghirapan ko naman to. Hindi ba halata? Kahit nung pa mang nag-aaral tayo, aware ka ng palaban talaga ako at hindi papatalo? Hindi naman tungkol sa bagay na yan ang punto ko kaya kita kinakausap. Ang akin lang, may mga napapansin ng mga kasamahan natin sa opisina tungkol sa ugali mo. Ano na naman ang sinasabi nila? Madalas kanilang topic kapag nag-uusap sila kasi masyado ka raw pabida at filingera. Tapos kung hindi nga mga boss natin, sarili mo lang daw ang pinakikinggan mo. Ni hindi ka nga raw marunong makisama o makinig sa opinyon ng iba, kaya naman natatarayan at mamalditahan sila sa'yo. Pero syempre, sinasabi ko na hindi totoo yun. Kaya lang, dahil sa ugali mo ngayon, lalo silang nagagalit sa'yo. Wala akong pakialam kung magalit kayong lahat sa akin. Basta kilala ko ang sarili ko at wala akong ginagawang mali. Kung meron man, wag na kayong umasang magsusorry ako sa inyo dahil hindi nyo deserve yon. Alam mo, sabihin mo sa lahat ng mga taong naiinggit sa akin na subukan mo na nilang pantayan ang level ko bago nila ako pagsalitaan ng ganyan. Kasi sila ang magmumukhang kawawa. Kung sa bagay, ang mga taong talunan, madalas kapwa nila ang pinag-uusapan nila kasi hanggang dun na lang ang kayang ma-reach ng mga utak nila. Sige na, bumalik ka na sa table mo. Aalis na ako. Lalo lang ako nabubwisit sa pagmumukha mo. Oo, teka, sandali. Saan ka pupunta? Magla-lunch, Pero ayaw kitang kasama kasi naiimbierna na ako sa'yo. Hindi lang araw ko ang sinisira mo pati ganda ko. Masyado kang mapapel. Papadudot, alam ko na marami sa ating mga kabarangay ang magtataas ng kilay o baka mainis pa nga sa ugali ko. Hindi ko po sila masisisi kasi may pagkamayabang naman talaga ako. Hindi ako perpekto pero perfectionist po akong klase ng tao. Kaya lang yung paraan ko ng pagkukorek sa mga tao ang hindi na po makatao. Yun kasi yung madalas sabihin sa akin ng best friend kong si Jelly na noong una ay hindi ko naman masyadong pinagtutuunan ng pansin. At madalas ko pa nga pong ikinagagalit yon, papadudot. Nang makagraduate ako ng college ay hindi po ako nahirapang makahanap ng trabaho na may kinalaman sa kursong kinuha ko. Tapos, masaya din ako dahil kasama ko doon ang best friend ko. Nang pareho kaming maregular ni Jelly sa kumpanyang pinapasukan namin ay mabilis akong umangat sa posisyon at napag-iwanan ko po siya. Sa katunayan, sa loob ng 8 buwan, ako na ang team leader ng grupo namin. Si Mama talaga.
Hanggang ngayon po ba, hindi pa rin nakasave number ko dyan sa bagong phone nyo? Si Nadia to. Nasaan ba kayo? Ba't parang ang ingay naman yata ng background nyo? Nandito sa mall. Kasama ang mga tsahin mo. Ay, grabe. Ang sakit-sakit ng paa ko kaiikot. Naghahanap kami ng makakainan. Eto, hinihintay namin yung order namin. Kung kasama nyo po si na tita, ibig sabihin marami na naman kayong pinamili niyan? Oo! Naku, ang daming magagandang damit at sapatos dito. Hindi ko na naman napigilan ang sarili ko na bumili. Pero ma, di ba marami pa naman kayong damit at sapatos? In fact, bago pa yung mga karamihan doon. Last week nyo lang yata binili nung nagbigay ako ng sweldo sa inyo. O ano naman kung last week pa? Bakit kasalanan ko ba na nakakita ako ngayon ng magagandang damit at sapatos tapos gusto kong bilhin? Ang akin lang po, baka maubusan na naman kayo ng pera. Diba ganun din po yung nangyari sa inyo noon? Wala na kayong pambili ng gamot nyo kung kailan naman emergency? Anong gusto mong palabasin? Tipirin ko ang sarili ko, ganun ba? Ay, ma, hindi po ganun ang ibig kong sabihin. Hindi raw. Pero tignan mo nga yung tono mo. Kinokonsensya mo ako. Tsaka ano naman kung lumabas-labas ako at mamili? May pambili naman ako. Hindi ko naman inuutang yung pambili ko sa mga to. Teka nga, kaya ka ba ganyan magsalita kasi sinusumbatan mo ko na pera mo ang ginagastos ko? Akala ko ba akin na yon kapag pinadala mo? Ibig sabihin, ako ang bahala kung paano ko yung gagamitin. Wala naman po akong sinasabing ganyan. Concerned lang po ako sa inyo. At the same time, gusto ko rin po kayong kamustahin kaya ako tumawag. Hindi po ako tumawag para makipag-away sa inyo. Ang ayos-ayos ko rito kanina bago ka tumawag. Kanina pa ako lang na masakit ang kinabubwisitan ko. Ngayon pati ikaw na rin. Ewan ko sa inyo, ma. O ano ba kasi talaga ang dahilan? Bakit ka ba tumawag? Hindi ko po alam kung sasabihin ko pa ba o bababaan ko na lang kayo ng telepono. Nakakawala po kayo sa mood eh. Naku, Nadia. Napakadrama mo talaga. Sabihin mo na lang kasi bago pa dumating yung pagkain namin. Ay, yung tungkol po sa work ko. Ibabalita ko lang po sana na na-promote ako. Ako na po ang team leader ng sales group namin. Ganun ba? Maganda yan! Ibig sabihin, tataas rin ang sweldo mo? Ba't nyo naman natanong kung tataas ang sweldo ko? Ay naku, Nadia. Ewan ko ba naman kung totoong matalino ka. Kasi kung matalino ka, sana nahahalata mo ng gusto kong magpadagdag doon sa perang pinapadala mo. Ngayong ka mo na na-promote ka sa trabaho at tataas ang sweldo mo, baka naman gusto mong dagdagan yung perang binibigay mo sa akin. Kawawa naman kami ng papa mo eh. Kulang na kulang ang binibigay mo. Mabuti pa yung kuya mo dati. Lagi may pasobra kung magbigay. Sayang nga lang at nag-asawa na. Nahaharang na tuloy ng misis niya yung padala niya para sa amin. Ay, mawalang galang na po. Pero sa pagkakaalam ko, wala naman pong sinabi sa akin si Papa na kinukulang ang budget nyo. Kayo lang po ang magastos sa inyong dalawa kaya nauubos ang perang padala ko. Bastos kang bata ka! Sige na po, bigla ako napagod kausap kayo. Ibababa ko na po ang phone. Ingat na lang kayo pag-uwi. Nakakairita! Meron po akong kuya Papadudot at siya po ang naging role model ko. Magaling din kasi siya sa klase at bukod doon ay mahusay din siyang tumugtog ng instrumento. Sa aming magkapatid ay siya rin po ang paborito ni Mama. Wala naman pong favoritism at pantay-pantay ang pagmamahal sa amin ng papa namin. Kaya nga nang makapag-asawa si kuya bagaman nag-share pa rin siya sa bahay ay ako na po ang sumalo ng lahat ng mga gastusin namin kasama ang maintenance na gamot ng mga magulang ko. Masakit po para sa akin na kahit na ginagawa ko naman ang lahat na makakaya ko para maging katulad ni kuya, ay hindi pa rin po ako paborito ni Mama. Hindi po siya ganong kalambing sa akin o ka-proud sa achievements ko noong nag-aaral pa ako. Basta nag-i-exist lamang ako pero simulat sa pool malayo na po talaga ang loob niya sa akin. Neto ko na lang nalaman ang dahilan kung bakit matapos ko silang maabutan ni Papa na nag-aaway, ako po at ang pagiging anak ko sa labas ang pinagtatalunan nila ng mga oras na yon. Ang
Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Wala po akong pinagsabihan kahit na si Jelly na anak lamang po ako sa labas ni Papa. Pero pagkatapos ko pong malaman yon ay yun din ang turning point kung bakit ako umalis sa amin at nag-rent na lamang ng apartment. Ilang buwan ko rin pong hindi kinontak ang mga magulang ko pero dahil sa pakiusap ni Kuya ay nabigyan daan sa puso ko ang pagpapatawad. Oo, Papa Dudut. Pinatawad ko na si Papa dahil sa pagkakamali niya noon nang babae siya. Kaya nga para po makalimutan ko ang pinagdadaanan ko ay mas nagpakabisi na lamang po ako sa trabaho. Kulang na lang noon ay sa opisina namin ako tumira dahil kapag umuwi ako sa apartment ko ay nalulungkot lamang ako. Pero kahit na palagi ako nasa opisina kahit na day off ko ay wala pa rin po ako naging kaibigan o kasundo sa mga katrabaho ko bukod kay Jelly. Pakiramdam ko ay wala namang makakaintindi sa akin kaya mas gugustuhin ko na lamang na mag-isa. Ayoko rin po na ipakita sa iba na mahina ako dahil hindi ko gusto na kinakaawaan ako. Pero nagbago po ang lahat ng yon nang makilala ko si Nixon. Bagong recruit siya noon sa sales team namin bagaman matagal na rin siya sa company. Hi Nadja, busy ka ba? Yeah, hindi mo ba nakikita? May ka-chat akong client. Grabe, ang sungit. Break natin, di ba? Awat muna sa pagtatrabaho. Ay, bakit ba ang kulit mo, Nixon? Istorbo ka eh. Pasensya na. Ikaw naman kasi, sinin mo lang yung chat ko sa'yo kaninang umaga. Ang dami mong chat, hindi ko na matandaan kung ano bang tinutukoy mo. Huwag ka nang magalit. Sige ka, magkaka-wrinkles ka kaagad. Alam mo ang corny mo. Pasalamat ka may itsura ka kasi kung hindi, baka hindi na rin kita kinakausap ngayon. Ano ba yung sinasabi mong chat mo na hindi ko nireplyan? Sabihin mo na para matapos na. Ano kasi, yayayain sana kitang mag-dinner mamaya. Ano? At bakit? Kasi I like you. Pwede ba? Tigilan mo nga ako sa kalokohan mo. Hindi ako nagloloko. Walang halong kalokohan ng confession ko na to, Nadja. Alam ko, busy kang tao at posible na i-reject mo ako. Pero gusto ko pa rin subukan. Bigyan mo lang ako ng chance na patunayan sa'yo na deserving ako. Na deserving ako sa attention mo. At papatunayan ko yon sa pamamagitan ng isang date. Hindi mo ba ako talaga titigilan? I'm sorry pero maiirita ka lang kung ita-turn down mo ako. Kasi patuloy lang kitang kukulitin hanggang sa pumayag ka. Sige, kung papayag ako, paano kapag hindi nag-work? Paano kapag wala tayong spark? Eh di titigilan na kita. Promise. Please, Nadja. I really like you. Promise, hindi ka magsisisi sa date natin kung sakaling pumayag ka. I-spoil kita. Tatratuin kita na parang prinsesa. Aba dapat lang. Wag mo akong dadalhin sa mumurahing restaurant kasi lalayasan talaga kita. Hindi bagay sa ganun ang isang tulad ko. Naman, matagal ko nang pinagandaan kung saan kita dadalhin. Sisiguraduhin ko na matutuwa ka at hindi ka magsisisi. Pero teka, ibig sabihin ba niyan? Pumapayag ka nang lumabas mamaya kasama ako? May choice ba ako? Eh siguradong hindi ka titigil sa pambubwisit sa akin pag di kita pinagbigyan. So, yes. Alright! Thank you sa chance, Nadja. Hindi ka magsisisi. Papadudot, gwapo po si Nixon, matangkad at matikas ang kanyang pangangatawan. Simula nang pumayag ako makipag-date sa kanya ay aaminin ko na na-impress niya ako, Papadudot. Naging close kami at hindi nagtagal ay nagsabi siya sa akin na gusto niya akong ligawan. Nang mga panahon na yon, pakiramdam ko ay lumulutang po ako sa ulap. Wala pa rin naman po kasi akong nagiging boyfriend since high school at college
dahil nag-focus po ako sa pag-aaral ko. Kaya nga matapos dumating ni Nixon sa buhay ko ay na-excite po ako, Papa Dudut. At matapos ko siyang sagutin ay aaminin ko na feeling ko nagkaroon na ako ng kakampi at nadadivert ng relasyon namin ang atensyon ko sa pamilya ko. Kaya lang dahil sa strong personality ko ay nadodominate ko po si Nixon, Papa Dudut. Noong una hinahayaang ko lamang po na siya ang magdala ng relasyon namin. Pero nang tumagal, pakiramdam ko ay nagiging boring na pag magkasama kami. Hindi ko alam kung naging komportable na lang ba siya at hindi na rin po siya masyadong nag-e-effort. Ang isa pa sa pinakaayaw ko ngayong hindi consistent niya. Simula noon ay madalas ko na pong awayan si Nixon at simpleng bagay, ginagawan ko ng isyo kaya nauwi kami sa pag-aaway. Bumalik yung ugali kong may pagkamaldita at masakit magsalita, Papa Dudut. Kaya aminado ako na madalas kong mainsulto at matapakan ang pagkalalaki ng boyfriend ko, Papa Dudut. Oh, bakit naman parang sinigang yung mukha mo? Ang asim ha? Sino ba kasi ang kachat mo? Si Nixon ba? Malamang. Sino pa nga ba? Ay nako, ang sungit talaga nito. Nagtatanong lang naman ako eh. Napaka mo talaga kahit kailan, no? Kakainis naman, hindi na ako sinagot. Uy, may LQ sila. Pwede ba, Jelly, manahimik ka dyan? Baka sa'yo ko pa mabaling tong inis ko, masakal lang kita. Grabe ang harsh mo! Teka, ano ba kasi yung pinag-awayan ninyo ni Nixon? Harmless question lang, Nads ha. Baka mamaya sabihin mo ang chismosa ko. Malapit ko na ngang sabihin yun. Kilalang kilala mo na talaga ako, no? Siyempre, kabangayan na kita since nag-aaral tayo, no? Ako lang ang dakilang si Jelly ang nakatatagal sa ugali mo. Diba? Totoo naman yon. Teka nga, ano ba kasi yung nangyari sa inyo? Baka mapayuhan kita. Ay, nag-away na naman kami ni Nixon. Pero feeling ko kasalanan ko kasi nagalit ako sa kanya. Di ba natatandaan mo, na-mention ko na plano naming umalis na kaming dalawa lang? Nagkataon na marami siyang free time kaya siya ang pinag-book ko ng hotel namin. Kaya lang, mali naman yung room na nakuha niya. Hindi na raw ba pwedeng ipakancel o papalitan? Hindi na kasi occupied na yung kwarto na gusto ko. Sayang, yun pa naman yung maganda. Kaya yun, nawalan na tuloy ako ng ganang ituloy yung alis namin. OMG, Nadja! Ibig sabihin wala na? Hindi na kayo tuloy ni Nixon nang dahil lang dun sa kwarto na hindi mo nakuha? Hindi lang yun basta tungkol sa kwarto, no? Si Nixon kasi hindi makaintindi. Malinaw naman yung instruction ko sa kanya at sinabi ko na gusto ko talaga yung room na yon. Excited na nga akong umalis kaso nangyari naman to. Tanda ko pa na sabi niya ayos lang daw na hindi namin nakuha yung kwartong gusto ko kasi marami pa namang ibang ganon. May ganyang eksena rin siya nung nag-date kami nung nakaraan. Hindi siya nakapagpa-reserve dun sa restaurant na gusto ko sanang kainan namin. Ang ending, kumain na lang kami sa kung saan. Ay, alam mo habang tumatagal, napapansin ko nagiging ayos na sa kanya na mairaos lang yung mga special moment namin. Kaya naman naiinis talaga ako, Jelly. Sa mga date namin, feeling ko parang sumasama lang siya. Walang effort, hindi man lang mag-suggest. Alam ko wala ka pang jowa, pero bilang babae, alam ko na gets mo ko. Aray ko naman sa walang jowa Konting preno naman. Dire-diretso ka magsalita eh. Ay, sorry naman po. Alam mo, kalmahan mo lang kasi. Masyado ka natitrigger kaya lumalabas na naman yung pagiging maldita mo eh. Huwag mo masyadong awayin si Nixon dahil baka lalo lang kayo magkalabuan. Sige ka. In fairness naman kasi dun sa tao na pagtsatsagaan niya yung ugali mo. Bakit? Masama ba na gustuhin ko maging perfect ang lahat sa amin ni Nixon? Siyempre, hindi masama yun. Kaso baka nakakalimutan mo, walang perfect sa mundong ibabaw, no? Baka saka pipilit mo na mag-adjust si Nixon sa gusto mong maging siya, magsawa yung tao at makipaghiwalay na lang sa'yo. Ikaw din, baka ending ngumawa-ngawa ka dyan. Kaya nga kung ako sa'yo, isihan mo lang, cool ka lang, huwag kang palaging galit.
Kunin mo na nga yung phone mo at tawagan mo siya. Mag-sorry ka. Ba't ko gagawin yun? Ako ang babae. Siya ang dapat mag-sorry. Gagawin mo yun dahil mahal mo siya. Hindi dahil kung sino ang tama. Kaloka ka. Hindi po ako yung tao na mahilig humingi ng sorry kapag may nasasaktan akong ibang tao, Papa Dudut. May ugali ako na pinapangatawanan ko na lamang yung kasalanan kahit na mali ako. Mabuti na lamang at nababalanse ko ang ugali na yon dahil nandyan ang best friend kong si Jelly para laging magpaalala sa akin ng mga bagay-bagay. Hindi naman po talaga ako pinanganak na masamang tao. More of a defense mechanism ko na lamang yon para hindi ako samantalahin ng iba. Kaya nga ng araw na yon ay kinuha ko ang phone ko katulad ng sinabi sa akin ni Jelly at tinawagan ko si Nixon. Kaya lang Papa Dudut, cannot be reached ang boyfriend ko. Naisip ko na baka nagtatampo pa rin siya sa akin kaya hindi niya ako gustong kausapin. Kahit masakit. Alam ko na kasalanan ko naman kung bakit niya yon nararamdaman at karapatan din niya na umiwas sa akin pansamantala. Umasa na lamang talaga ako na maayos ang relasyon namin sa lalong madaling panahon, kaso nga lang nagkamali po ako. Sabado po nang magkatampuhan kami, hindi ko kinontak si Nixon ng buong araw ng linggo dahil gusto ko siyang makahinga. Kaya nga lang, nang dumating ang araw ng Lunes ay napansin ko na lamang na hindi na siya ganon ka-sweet. Yun naman pala meron na siyang ibang babaeng pinopormahan at mas pinagtutuunan niya ng pansin. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! First boyfriend ko po si Nixon, Papa Dudut. At masakit sa akin ang napipinto naming paghihiwalay sakaling hindi namin maayos ang relasyon namin. Pero dahil edukado akong tao at wala sa bukabularyo ko ang pakikipagbasagan ng bungo ay hinayaan ko na lamang po ang boyfriend ko na makipag-flirt sa iba. Sa katunayan, nagpatay mali siya na lamang ako at nagpaka-busy sa trabaho. Kahit na deep inside ay gigil na gigil akong masakal, yung babaeng mukhang walang kamalay-malay na taken na si Nixon. Sa katunayan, pati si Jelly ay napansin na rin ang pagiging invested ni Nixon sa babaeng yon. At may isa sa ilang beses na ring lumapit si Jelly sa akin para sabihin ang nakikita niya. Pero wala akong imik noon, Papa Dudut. Bagay na naiintindihan naman ni Jelly kaya tinigilan na lamang niya ang pangungulit sa akin. Nang araw na yon ay hindi rin ako niyaya ni Nixon na mag-lunch kasabay niya. At hanggang mag-uwian ay wala pa rin siyang planong kausapin ako. Doon ako na-bother, Papa Dudut, at naglakas loob na habulin siya para kausapin. Nixon, sandali, ano ba? Wala ka ba talagang balak hintayin ako? Ano ba kasing kailangan mo? Hindi mo ba nakikita na uuwi na ako? Wow! Bakit ganyan ang tono mo? Ikaw pa tong galit? Sinong hindi magagalit? Ang kulit mo. Sinundan mo pa talaga ako ha? Hindi pa ba malinaw sa'yo na gusto ko ng space? Pagkasama kita, nasasakal na ako. Sa totoo lang, Nadja. Pakiulit mo nga yung sinabi mo kasi parang nabibingi ako eh. Diyan ka naman magaling. Kapag kasalanan mo, nagbibingi-bingian ka. Kaya masisisi mo ba ako kung mainis na lang ako bigla sa presensya mo? Pwede ba, Nadja? Huwag ka na munang lumapit sa akin. Hindi pa ba halata na ayaw muna kitang makasama? Ayaw mo lang ba talaga kasi nagtatampo ka? O baka naman ayaw mo kasi makakaistorbo ko sa inyo nung kalandian mong babae? Ano bang pinagsasabi mo? Sinasayang mo oras ko. Alis na ako. Sandali! Sinabi ko bang talikuran mo ako? Ano ba kasing problema mo? Ganyan ka na ba talaga kapraning? Malala ka na talagang babae ka. Ano bang akala mo sa akin? Pinanganak kahapon?
Alam ko kung anong nakita ko, Nixon. Alam ko yung mga panakaw mong tingin at haplos sa kanya. Yung mga pagbibiro mo habang kausap siya. Yung mga galawan mo, akala mo ba nakalimutan ko na ganun din ang ginawa mo sa akin noon? Sige, sabihin mo, sinong praning sa atin ngayon? Kapal ng mukha mo? Ganyan ka naman talaga eh. Mahilig kang gumawa ng dahilan para mag-away tayo. Napakapalingkera mo. Ah, palingkera ako? So ano ka? Santo? Ganon? Kapal mo? Ikaw tong harap-harapang niloloko ko? Ay, buwisit. Alam mo, Nadja, wala nang patutunguhan tong relasyon na to. Tapusin na lang natin ang lahat ng meron tayo para naman pareho na tayong matahimik. Ano? Anong sinabi mo? Sandali! Huwag ka naman ganyan, Nixon! Hindi ko naman sinasadya na awayin ka. Nagselos lang ako. Kasi nakikita kita na may ibang babaeng nilalandi. Alam ko nag-away tayo kaya nga binigyan kita ng space at time nung linggo. Hindi kita ginulo kasi yun din ang sinabi sa akin ni Jelly matapos mong di sagutin ang tawag ko. Tapos bigla ka na lang makikipaghiwalay sa akin ngayon? Huwag ka naman ganyan. Baka pwedeng pag-usapan muna natin to, please. Hindi ko alam kung pwede pa nating maayos ang relasyon natin. Dahil sa totoo lang, sawa na ako sa mga away natin, Nadja. Gusto ko na lang makipaghiwalay sa'yo para matahimik na ang buhay ko. Kaya pwede ba? Tutal, ikaw naman tong mahilig magmagaling sa relasyon natin. Hindi ka na dapat masyadong naapektuhan ngayon. Tanggapin mo na lang na ayoko na. At gusto ko nang tapusin ang lahat sa atin. Sige na, aalis na ako. Huwag mo na akong susundan. Baka mabwisit lang ako lalo sa pagmumukha mo. Nixon, please! Huwag mo naman gawin sa akin to. Huwag mo akong iwan. Babawi ako. Kung gusto mo ng space, sige, pagbibigyan kita. Hindi kita guguluhin ng ilang araw o kahit ilang linggo. Huwag ka lang makipaghiwalay sa akin. Please naman, nakikiusap ako sa'yo, Nixon. Nixon, sandali. Huwag ka munang umalis, please. Please. Ano ba? Akala ko ba matalino ka? Pero bakit parang hina mo namang umintindi? Ayoko na nga sa'yo. Kaya nakikipaghiwalay na ako. Huwag mo na kasing gawing komplikado ang lahat. At huwag mo na rin akong pilitin. Dahil kapag sinabi kong ayoko na, ayoko na. Mabuti na lamang at dumating si Jelly ng panahon na yon para tulungan akong makatayo at alalayang tumabi. Datay may pinagtitinginan na rin po kami ng mga tao, Papa Dudut. Pero hindi ko na po yun inintindi pa dahil nga sa iyak na lamang ako ng iyak. Niyakap na lamang ako ng best friend ko at pinatahan bago kami nag-decide na umuwi na sa apartment ko. Tapos ay doon po ulit ako humagulhol at nilabas ang lahat ng hinanakit at sama ng loob kay Nixon sa paghihiwalay namin. May punto na sinisisi ko ang sarili ko, Papa Dudut. Matapos isumbat sa akin ni Nixon na kasalanan ko kung bakit bigla na lamang siyang nagsawa sa akin at sa relasyon namin. Pero sinabi ni Jelly na mali pa rin na basta na lamang akong hiniwalayan ni Nixon at hindi muna sinubukang ayusin ang issue niya sa akin. Sa lagay, para niya akong iniwan sa ere. Hindi po ako pumasok sa opisina ng 2 araw dahil alam kong kalat na sa buong kumpanya namin ang nangyari sa amin ni Nixon. May point na natakot po ako at nahiya sa mga sasabihin ng ibang tao. Pero sa huli naisip ko na kung hindi ako magpapaka-profesional, lalo lang nila akong titignan na mahina. Kaya kahit kabado at masakit pa rin ang kalooban na magkita kami ni Nixon ay tinatagang ko na po ang loob ko, Papa Dudut. Kaya lang sa ikalawang pagkakataon ay muli na naman niya akong sinaktan. Nang walang pagdadalawang isip niyang pinagsabi sa mukha ko kung gaano sila kasweet ng babaeng nalaman ko na nga lang na ipinalit niya sa akin. Halos hindi po ako makahinga ng araw na yon, Papa Dudut. Mabuti na lamang to the rescue ang kaibigan kong si Jelly at sinamahan ako maghapon. Nilibang ko din po ang sarili ko pansamantala para mawala sa isipan ko si Nixon. Aaminin ko na naging okay naman ako noon at sinabi ko sa kanya na huwag na siyang mag-worry dahil kaya ko ang sarili ko. Kaso pagdating ko sa apartment ay hindi pa nga ako nakakapasok sa pintuan ay umiyak na ako, Papa Dudut.
Kinagabihan, tinawagan ko si Jelly at pinapunta sa apartment ko dahil kailangan ko ng kasama at kaibigang maiiyakan. Saan ba ako nagkulang? Bakit ganun na lang niya ako kabilis na pinagpalit? Sige nga, Jelly, sabihin mo. Pangit ba ako? Nads, hindi ka pangit. In fact, ang ganda-ganda mo. Nagkataon lang na talagang gago yung si Nixon. Pambihira naman oh. Kala ko pa naman matino yung lalaki na yon. Isa rin palang Makati. Alam mo, hindi pa rin mawala-wala sa isip ko yung sinabi niya. Napalengkera daw ako kaya nagsawa na lang siya sa akin at sa relasyon namin. Sana pala nakinig na lang ako sa'yo noon. Sana ko naging best girlfriend ako kay Nixon. Hindi niya sana ako iiwan ngayon at ipagpapalit sa iba. Kaso nang dahil sa ugali ko, inayuan niya ako. Sa bagay, hindi naman bago yung maraming naiinis sa akin dahil nga toxic ako. Alam ko yun pero wala naman akong magawa kahit gustong-gusto ko nang magbago. Naku naman, Nads. Nandun na tayo sa may pagka-toxic ka. Pero sino ba naman sa atin ang perpekto? Ako rin naman may nakakainis din na ugali. Pero kahit ganun, alam ko na nag-e-effort ka namang magbago. Nakikinig ka na sa akin. Hindi ka na katulad ng dati na mambabara na lang kagad o sarado para sa opinion at suggestion ng iba. Napansin ko na malaki talaga ang pinagbago mo nung naging kayo ni Nixon. Kaso syempre natitrigger ka pa rin. Bilang kaibigan mo, naiintindihan kita. Maraming beses na rin tayo nag-away kasi may mga pagkabastos talaga ang bibig mo. Pero may dahilan pa rin ako para manatili sa tabi mo at hindi sukuan ang friendship natin. Ay, alam kong hindi madali ang pinagdadaanan mo. Nararamdaman ko, Nads, may hindi ka kinukwento sa akin lalo na tungkol sa family mo. Kasi dati wala ka namang bukang bibig kundi sila eh. Pero lately, natigil na yun ah. Kaya medyo nagtaka ako. Hindi ako nagtanong kasi alam ko magsasabi ka naman pag ready ka. Tapos doon na rin nag-umpisa na maging busy ka sa trabaho natin. And at the same time, naging maldita ka. Nads, kung ano man yung pinagdadaanan mo, sana alamin mo rin na pwede kang mag-share sa akin dahil magkaibigan tayo, di ba? Oh, ba't ka naman biglang umiyak dyan? Ituloy ako naiiyak eh. Ikaw kasi ang dami mong sinabi tapos puro pa nakakaiyak. Ayos lang naman ako. Huwag kang mag-alala. Sira, ako ang best friend mo, no? Sa akin mo pa talaga sasabihing ayos ka lang kahit na hindi ka naman talaga okay. Nakita mo na ba yung sarili mo sa salamin? Mugto na yung mga mata mo sa kaiiyak. Tapos ang laki pa ng eye bags mo. Ang gulo-gulo rin ng buhok mo. Uy, marunong ka pa bang maligo? Sipahin kaya kita dyan. Gusto mo? Biro lang. Pinapatawa lang naman kita eh. Alam ko naman na ayaw mong kinakaawaan ka dahil nagmumukha kang mahina sa mata ng iba. Pero pwede mo namang ipakita sa akin yung mga... Kahit na sumasama ako sa'yo minsan. Kahit na marami akong sinabing hindi maganda sa'yo kapag nagagalit ako. Kapag mataas ang emosyon ng tao, mas nauunang mag-react ang dila niya kaysa sa isip niya. May mga paraan naman para makontrol mong magalit sa isang tao. Halimbawa, pwede kang huminga ng malalim o hindi kaya bumilang hanggang 10 sa isip mo. Lahat ng bagay pwedeng pag-aralan, Nads. Hindi ka habang buhay na ganyan. Siyempre, kung mag-e-effort ka, malaking tulong yon para magbago ka. At saka dapat ko pa bang sabihin sa'yo ng paulit-ulit na magkaibigan tayo? Oo, nakakapikon ka at ang sarap mong kutusan pag may time. Pero alam ko rin kung gaano ka kabait.
Hindi lang talaga halata sa'yo. Kasi maladragon ka sa ibang tao, pero para sa akin, para kang maamong tuta na may pusong mamon. Alam mo, ang dami mo talagang alam. Hindi, nagsasabi lang talaga ako ng totoo, no? Kaya nga, imbiyer na ako dyan sa ex mo dahil sa ginawa niya sa'yo eh. Feeling ko talagang nangati lang yan, tapos isinisi niya sa'yo ang pagiging taksil niya. Pabayaan mo na siya, Nads. Hindi mo siya deserve. Oo nga, masakit talagang maiwan. Pero isipin mo na lang, will ito ng Diyos para ilayo ka sa taong hindi para sa'yo. Alam mo, dalangin ko na lang na makilala mo yung lalaking hindi ka sasaktan at mamahalin ka ng higit sa naibigay ng Nixon na yan. Pero habang wala pa siya, ako muna jowa mo. Puro ka talaga kalokohan, Jelly. Bakit? Baka kaya siguro wala pa ako nagiging karelasyon dahil tayo talaga ang para sa isa't isa. Hoy, jackpot ka na sa akin, no? Ganda ko kaya. Tapos magaling ding... Hoy! Magluto! Tingnan mo to, ang dumi ng isip. Pinapatawa lang kita. Para kasing paksiw yung itsura mo ang asim. Aray! Tik naman makahampas, wagas. Nung nakaraan, sabi mo sinigang. Ngayon, paksiw naman. Akala mo di ka namumuro sa akin, no? Napakapikon mo talaga kahit kailan. Papa Dudut, hindi naging madali ang pag-move on ko dahil si Nixon ang unang lalaking minahal ko. At kahit na hindi gaanong nagtagal ang aming relasyon ay marami po akong na-realize. Una, natuto akong pag-aralan ang hindi magandang ugali na taglay ko para alam ko kung paano ko ito babaguhin. Tapos, unti-unting sinubukan ko hanggang sa nakasanayan ko na nga. Siyempre, nasa tabi ko si Jelly along the process. Sinasamahan niya ako na umattend ang mga seminar tungkol sa anger management at kung ano-ano pa. That time, mas naintindihan niya rin, lalo ako, nang maikwento ko sa kanya ang pagiging anak ko sa labas. Hindi ko na po i-detalye ang current situation ng relasyon namin ng mama ko pero so far ay nakikita ko naman na unti-unti na niya akong natatanggap bilang anak. Matapos ko nga noong kausapin siya at umiyak sa harapan niya. Kaya kahit papaano ay masaya na rin po ako ngayon, Papa Dudut. Araw-araw ay pinipilit kong maging mas mabuting tao. Hindi lang para sa sarili ko kundi para na rin sa mga taong nakapaligid sa akin. Kinalimutan ko na rin ang pagiging primadona at ginagawa ko ng lahat na makakaya ko para maging mabuti sa kapwa ko. Papa Dudut, alam ko na mahirap sa ating aminin ang toxic traits natin pero naglakas loob akong sumulat sa inyo para ilahad ang kwento ko. Sana kahit papaano ay naka-inspire po ako ng iba na huwag pamarisan pa. Maraming salamat po and more power sa inyong programang Barangay Love Stories at sa chance na mapili ang storya ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Nadia. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever.